channel, and for today's video guys is ituturo ko sa inyo kung paano tayo mag-remove ng ating password, yung kalimutang password sa ating laptop guys. So paano natin i-remove kapag nakalimutan natin yung password guys, kasi syempre kapag nakalimutan natin is hindi natin ma-open yung ating mga laptop. So ang gawin natin ngayon or yung tutorial ko for today is about how to remove password on my Asus laptop. So ayan po yung laptop ko guys. Yung laptop ko pala is Asus. Ayan guys, so iba po yung keyboard niya guys, kasi sa ibang keyboard may nakalagay like yung mga shift, control, and alt. So dito naman may dito naman guys sa Asus keyboard ko is wala siyang shift. So ang hanapin natin ngayon kung ano po yung forma ng shift dito sa keyboard ng aking Asus. And guys, so dito guys i-remove natin ngayon yung nakalimutan natin na password sa ating laptop guys, para tayo po or magamit natin yung laptop guys at ma-change natin yung password. So ang una natin gawin guys, ayan, ipapakita ko po sa inyo, ito po yung keyboard niya. Ayan po yung pinaka-keyboard ng laptop ko. Ayan. So iba po yung forma niya guys ha. Kasi dito normally meron nakalagay na shift. So ito po yung shift ng laptop ko guys, ng Asus keyboard ko guys. Ito po yun siya. Ayan, so ang gawin natin ngayon is i-hold natin yung shift. Ito. Ayan, ito po guys. So, kung meron kayo guys, makikita nyo dyan is merong control sa baba. Ayan, ito po yung window, ito po yung alt. And then, ito po yung shift na tinatawag nila. So, ito po yung lock or so, ayan nga guys, so saan ba ako kasi merong tao. So, nakalimutan ko kung saan ako. Ayan, so ito po yung shift dito. Ayan, dito po yung enter. Ayan, ito po dito sa keyboard ko po ito guys ha, sa Asus keyboard ko. And then yung gawin natin ngayon para ma-remove or ma-open natin itong laptop kasi dito guys, ayan, papakita ko lang sa inyo. So like for example, magta-type ako ng password. And then pag ina-enter ko guys is sorry guys kasi yung language ng laptop ko is naka-French language. Kaya pag English guys is incorrect password po ito siya. Yan, so click natin yung okay. So try again tayo. Pero hindi talaga natin makuha yung password or nakalimutan natin. Ayan, so ang gawin natin ngayon guys is i-hold natin itong shift. Ayan, ito. Ito po yung shift guys. I-hold natin dito sabay. Pindot dito guys. Ayan, dito po. So ito po yung sign ng on and off. Ayan, so dito guys, i-hold natin yan kasabay itong, so like ganito guys, so ipindutin ko lang ha. Ayan. So dito kasi guys is ito in English. Ayan, pakita ko lang sa inyo. So ito guys, yung sa taas in English is sleep, and then dito naman yung arete is ito po yung restart, or ito po yung off. And then dito naman is kailangan natin i-restart. So yan po yun, sleep, off, and restart. Ayan. So guys, wag na nating patagalin. Umpisahan natin ang pag-remove ng ating password sa ating Asus laptop guys. So first natin gawin ay kailangan natin i-click itong enter sa keyboard. Ayan guys, so yun nga is wrong password tayo. Kailangan natin i-remove at kailangan natin mapalitan yung password guys para magamit natin yung ating laptop. So yung una natin gawin niya, yung sinabi ko kanina, kailangan natin i-hold yung shift and then dito natin pipindutin. So hold natin yung shift. Ayan, wait lang. So ayan guys, so hold natin yung shift dito, yung tinuro ko kanina dito banda. Ayan, hold natin yan. And then, kailangan yung mouse, kung meron kayong mouse, dito natin ano po guys, ayan dito nakikita nyo, ayan dito po. So kailangan natin dito i-click itong sign na ito. And then, yan, click natin yan. So sinabi ko sa kanina is, merong sleep, off, and restart dito. So ang kailangan natin gawin, so hold yung shift, and then sabay pindot sa restart guys. Dito guys, so merong restart dito. Yung nakikita nyo guys, ayan po. So merong restart. So ayan guys, so kailangan natin
pindutin itong restart. Ayan, so nito. Ayan guys. So, hold and then restart. Ano na restart. So, yun na guys. So, hold natin yung chef. And then, yung mouse natin is dito. Yan, click natin itong restart. So, hold natin yung chef guys ha. Hold lang and then restart. So, kailangan continue yung pag-hold ng chef dito. So, hold lang. Hanggang may lumabas dyan guys. Merong lalabas dyan. So, kailangan lang natin hintayin. So, hold. Hold yung chef. So, ibig sabihin niya guys is wait. So, ayan na guys. So, may lumabas siya guys. So, meron tayong pagpilian dito. Yung mga option is continue. And then, yung isa naman is kailangan natin yung about sa USB or DVD. And then, ayan, ito naman yung isa is ito po yung setting. And then, yung isa naman is ito po yung sa laptop natin guys. Ayan. So, lapitan ko lang ha. So, ayan guys. So, merong continue. Dito, meron itong utilizer. Ayan po dito. So, parang sa USB to and DVD. And then, dito naman ito po yung sa control or sa settings. And dito naman sa off your PC. Ayan. So, bitawan na natin yung shift guys. Kasi once pag may lumabas na ganito guys, kailangan nyo nang alisin yung kamay nyo dito sa shift. So, pag lumabas na may ganyang lumabas guys. So guys, ito pala yung troubleshoot guys. So kailangan ko lang i-pop up ko lang dyan sa screen guys. Kung ano po yun sa ibig sabihin dito guys. Kasi naka-French po siya guys. So hindi ko po kabisado. Ayan, so basta dito guys sa baba guys, ito po yung parang may lock. Ito po yung troubleshoot. So ang kailangan lang natin gawin is click lang natin itong troubleshoot. Ayan, dito po guys yung parang may lock na sign sa baba. Ito po. Ayan. So click lang natin yan. Ayan, so dito guys, pop up ko rin ulit sa screen guys kung ano po itong nakalagay in English. Kasi ito po kasi guys is, naka-ano po siya guys, nakatawag dito, naka-French. So yung next natin gawin guys is, ay dito sa gitna guys, ito po. So ang ibig dito guys is reset your PC. So ang gawin natin ngayon guys is, i-reset natin yung PC or factory default. Madidelete po lahat ng files nyo doon sa o dito sa PC natin guys. Madidelete po yan siya lahat guys. So kapag na-open na po ito guys, ibig sabihin yung kung naalala nyo guys, pag bagong bilhin nyo lang yung laptop is wala pong laman, and then kailangan natin mag-set ng time, country, and lahat-lahat guys. So parang bagong PC na binili lang natin guys after natin na ma-reset ito or factory default. Ayan, so next natin gawin guys is click natin itong reset your PC. Ayan guys. So dito sa gitna yan. Ayan, ito po. Reset your PC. So click natin ito. Hintayin lang natin guys. Ayan. So dito naman naka guys is preparation. Ibig sabihin, nag-prepare na po siya guys. So ina-analyze na po niya doon. Or ano na po siya guys. Umpisa na po siya nag-delete ng mga files dito sa nakasave sa laptop na ito guys. So hintayin lang natin yan. And then meron nga maglabas dyan. So hintayin lang natin ulit. Ayan. So ito naman guys is reset your PC. So in French kasi guys. So kailangan ko lang ulit i-pop up yung translation dito sa screen. So yan nga guys, meron nga ditong nakalagay na next or cancel. So yung i-click natin ngayon is ito po yung next. Ito po guys. And may nakalagay na next. And then dito cancel. So click natin itong next. So next naman guys, click natin itong pangalawa. Ayan. So, all files po ito guys. So, all files. So, kailangan natin i-click ito. Ayan.
And then after guys, click nyo lang itong pangalawa. Dito. Then, click next. So, ibig sabihin niya guys is installing. Yan. So, and then guys, after matapos yung 100% na pag-reinstall ng ating laptop guys, ay merong lalabas na region and language guys. So, naka-French language po ito guys, yung laptop ko guys. And then, dito guys, mamili lang tayo ng gusto nating lingwahe guys para sa laptop na ito. So, meron itong Dutch, English, Francis, Italiano, and Netherlands. So, dito lang sa Dutch, kung kayo marunong kayo or kung prepare nyo yung Dutch language, so pwede nyo after that guys, kapag naset nyo na, click nyo na itong next. Yan. So, naglo-load pa siya. So, ayan guys, meron na ditong naka-English language na siya. So, license terms. And so, after that guys, tap lang nyo tapos yung basahin. So, tap nyo na itong, or click nyo na itong I accept. So, no choice naman tayo guys. So, kailangan i-accept lang natin. Ayan. Give your PC a name so you'll be able to personalize more color later. So, ngayon guys is dito naman sa PC name, kailangan natin maglagay. Click lang natin itong next. Ayan, dito po. And then, get online. So, pick a network and go online to finish set up your PC. So, skip lang natin guys kasi ayaw ko muna i-connect. So, after that guys, skip lang yan. May skip po dito sa baba guys. So, ito po yung wifi guys. So, ito po yung magpapop up dyan kung may wifi kayo dyan po. So, ito po yung wifi namin. And then, dito sa baba guys is merong skip this step. Ayan. So, for now guys, ayaw ko muna i-connect sa network. So, kailangan kong click itong next step. You can get new apps from the store. So, installing your app. Ayan. So, nababago po yung kulay niya. Dancing light. Dancing. Ayun. Iba-iba yung kulay niya. So, nag-i-install po siya ng mga apps, guys. Dito sa laptop na to guys, kasi nade-delete po yun siya lahat guys. So parang factory default na po yung nangyari doon, or yung parang bagong laptop na po yung binili natin and then ino-open natin guys. So nagsiset up po siya ng mga apps, nag-i-install yung na-delete kanina. So kailangan palitan or what, kasi kailangan ang nakalagay ay installing your app. Yan, so ayan na guys, okay na po yung ating laptop guys, na-remove na po yung password guys, and may bago na tayong password. Click natin itong desktop, ito sa gilid. So ayan na guys, so napakalinis po ng laptop guys. So parang iyan, kapag bumili tayo ng laptop guys, ganito po yung makikita natin. Wala pa po tayong in-install dito ng mga apps. Ayan na po guys, ang ganun lang kadali guys mag-remove ng password sa ating Asus laptop guys, or mag-factory default ng laptop guys. And that's it for today's video guys. Thank you for watching, and I'll see you guys on my next video. Bye!